Yun, hello guys. So, welcome back sa ating munting channel. Ilocano Gunner. So, tagal tayong walang mga ina-upload na mga video ng mga bat. So, ngayon meron tayong bagong project na papabulpak ulit. FX Crown na Indonesia. Ito. FX Crown na clone Indonesia. Yan. Yan o. So, papabulpak niya. Masyado kasing mahaba na. Mahaba nga. Lalo mahaba pa yung baril niya. Talagang mahaba to. Kung dala-dala mo to sa bundok, masyadong mahaba. Sasabit sa mga baging-baging o kaya mga sanga. Paano masabi? So, gusto niyang pabulpak. Napanood daw niya sa channel natin yung mga ginagawa nating bulpak. Taga rito rin sa amin, sa ibang bayan lang. Taga Dupax. Shout out sir, may-ari nito. Ito na yung ano mo. FX crown mo, bubulpak natin. So yun. Meron pa siyang dinalang mga kahoy guys, kaya lang basa pa. Hindi pa siya pwedeng gawin. Matagal pa yun bago pwedeng gawin. Kaya yung kahoy lang muna natin ang gagamitin. Yung mga mahogani natin dyan. Yun ang gagamitin natin. So yun guys. Tabayanan nyo na lang yung paggawa natin. So welcome back sa ating channel. So see you guys. Stay tuned lang. Update ko kayo sa next na step natin. Gagawa tayo ng trigger niya. Medyo mechanism ng bulpak. Okay, sige. Okay. Yun. So, ito na yung trigger niya guys. Ito. Yan. Nakasuot siya dun. Yan. Yun, so sige, gagawa na tayo ng bat. Yung bat niya. I-drawing na natin yung design ng bat. Ang gusto raw niya guys, yung katulad sa ano ko, Taurus na bat ko. Yung airgun ko na Taurus, yung bat niya. Ganun yung gagawin nating design ng bat niya. Yan, sige, stay tuned guys.
Yun, ito siya. Ito yung bat niya. Papatapos tayo kay Boss Jansen. Papatapos na natin tong bat. Ito. Ganito yung design ng Taurus natin, guys. Ito yung gusto niyang gayahin. So, ito yung gagawin natin. Yan yung Elkan. So, ayun guys. Sige. Stay tuned.
Ito na siya. Napatapas na natin. So yan. Mahugan na yan guys. Mahugan na yung kain na yan. So yan, sige. Ihukay na natin yung irigan. Stay tuned. 7 hours later. One eternity later. Tapos na natin itong natin. Project natin. Na pinabulpak sa atin yung FX Crown na Indonesian made. So ito siya. Okay. Pinabulpak sa atin na FX Crown. Indonesian made. Ito. So, shout out kay Sir Joey Tumiging ng Dupax. So, ito na yung ano mo sir, yung pinabulpak mo na PCP mo. Yan. Mahaba kasi kaya pinabulpak niya. Namigsi na siya. Hoy! Ginagawa mo! Ano yun? Tapos na natin. Ayan. Oh.
natin. So, shout out sir, Joey, Tumiging. Tapos na tong airgun mo. Ito yung pihitan niya ng ano guys. Yung power niya. Power adjust. Yun, so hanggang dito na lang guys. Yung video natin na naman. Yung mga gustong magpagawa, yung mga magtatanong. Dito yung ano ko. Yung messenger ko. PM nyo na lang ako para mas madaling ano, mag-usap pag messenger. PM na lang guys yung mga gustong magpa-bullpop o kaya may mga tanong tungkol sa mga kino-convert nila na bullpop. Minsan kasi may mga nagtatanong sa akin kung paano daw gawin. Yun, okay guys. So hanggang dito na lang. Ito, natapos na naman natin yung isang project ko. Kamukha ng ano to, ng Taurus ko, yung bat niya. Ayan. Ito yung gusto niyang design. Yun, sige guys, hanggang sa next video na naman tayo. Kita-kita. Salamat ulit sa panonood. Shoutout sa lahat ng nanonood sa atin. Mga subscriber natin at sa mga hindi pa nag-subscribe. Shoutout na rin sa inyo. Okay guys, sana hindi kayo magsawang manood. Hanggang sa next video na naman.